2025. Maraming kaganapan, may masaya, malungkot, nakagigimbal at iba pang mga pangyayari. Ang mga yan ay hatid namin sa inyo sa ating DWCM, Aksyon Radio Pangasinan 2025 Year-End Report. Ngayong 2025, muling sinuong ng Dagupan City ang sunod-sunod na hamon mula sa kalikasan, politika at sistemikong issue sa pamamahala. Ang taon ay nagpakita ng kahalagahan ng mahusay na pamamahala, maagang babala at pakikilahok ng komunidad sa pagtugon sa mga krisis na dala ng panahon at kahinaan ng sistema. Noong Hulyo, sinalanta ng malakas na ulan at enhanced southwest monsoon o habagat ang lungsod. 12 sa 31 barangay ang binaha at marami sa mga residente ang pansamantalang tumigil sa evacuation centers o sa bahay ng mga kamag-anak. Sa kapila ng pangamba, malinaw na lumitaw ang kahalagahan ng maagang babala at preemptive evacuation na nagsilbing proteksyon para sa mamamayan laban sa mga mapanganib na pagbaha. Hindi naglaon dumating ang Nobyembre at dala nito ang Super Typhoon O1. Ang storm surge ay umabot sa dibdib ng tao sa ilang coastal barangays, particular sa barangay Bunuan Gazette at apektado ang mahigit 12,000 na pamilya. Malawakang power outage ang naitala dahil sa natumbang mga poste at puno na nagpakita ng panganib ng dual hazard na dulot ng malakas na ulan at storm surge sa baybaying dagat. Sa kabila ng unos, mabilis na nag-coordinate ang lokal na pamahalaan sa rescue at relief operations at ipinatupad ang price freeze upang maprotektahan ang mamimili laban sa biglaang pagtaas ng presyo ng pangunahing bilihin. Kasabay ng mga kalamidad, humarap din ang lungsod sa mga hamon sa transportasyon at infrastruktura. Maraming kalsadang isinara dahil sa pagbaha at landslide at huminto ang operasyon ng mga pampasaherong jeepney noong Pebrero sa pagbubukas ng bahagi ng bagong kalsada sa Perez Boulevard. Naiulat pa rin ang malawakang trapiko dahil sa hindi pa natatapos na ibang bahagi ng proyekto. Ipinapakita nito ang kakulangan sa urban planning at disaster preparedness na kailangan pang tugunan upang maiwasan ang abala sa mamamayan. Ang kalikasan ay patuloy ding naging hamon. Nakaranas ang dagupan ng red tide sa ilang bahagi ng dagat na nakaapekto sa kabuhayan ng mga mangingisda. Ang pangyayaring ito ay nagpaalala sa patuloy na pangangailangan ng pangangalaga sa kapaligiran at pagsunod sa sustainable na pamamaraan sa paggamit ng likas na yaman. Hindi rin nakaligtas ang lungsod sa mga isyu sa proyekto. Noong October 2025, inilantad ang listahan ng highly irregular projects, mga kontratistang binayaran ngunit hindi natapos ang gawain. Sa Barangay Bacayao Norte, naiulat ang silang floodgates sa isang 106 million pesos na riverbank protection project. Isang upgrade sa Malimgas Public Market ang iniwan ng kontratista matapos ideklara ang sarili niyang bankruptcy at maraming bahagi ng bagong road elevation project ang kulang sa pedestrian lanes at road markings na nagdulot ng pangamba sa kaligtasan ng publiko. Sa kabila nito, nagtuloy-tuloy pa rin ang pagpapatupad ng mga proyekto sa development ng syudad. Sa larangan ng infrastruktura at flood control, ipinagpatuloy ng lungsod ng pagpapalakas at pag-aayos ng mga kalsada at drainage system sa mga apektadong barangay tulad ng Mayombo at ng A.B. Fernandez East upang mabawasan ang pagbaha tuwing tag-ulan at high tide. Kasabay nito, itinayo rin ang mga drainage canals at flood mitigation projects upang mapabuti ang daloy ng tubig sa buong lungsod. Sa serbisyong panlipunan, kalusugan at edukasyon, pinatibay ang lokal na programa para sa kalusugan at edukasyon ng mga residente, lalo na sa mga mahihirap at kabataan. Pinasimple at pinabilis din ang mga transaksyon sa gobyerno sa pamamagitan ng online payment portal at one-stop shop business center. Sa larangan ng ekonomiya at negosyo, tumaas ang kita ng lungsod mula sa business permits at buwis na nagpapakita ng paglago ng lokal na ekonomiya at pagtaas ng tiwala ng mga negosyante. Mas pinabilis din ang pag-aproba ng mga permit at serbisyo para sa negosyo at mamamayan. Naprubahan ng budget para sa susunod na taon ng mas maaga na nagbigay daan sa mas maagang implementasyon ng mga proyekto at programa para sa komunidad.
Sa kabuuan, ipinakita ng pamahalaan ng Dagupan City sa ilalim ng Team Al Serbisyo ang seryosong hakbang para sustainable at maayos na pag-unlad ng lungsod habang pinapalakas ang serbisyo at pakikilahok ng mga residente sa pamahalaan. Noong November 16, 2025, hapon yumanig ang Barangay Tubong sa Dagupan City dahil sa isang malakas na pagsabog mula sa umano'y isang iligal na paggawaan ng paputok. Ang insidente ay nagdulot ng pinsala sa mga tao at sa kalapit na istruktura at nagbukas ng pansin sa panganib ng mailigal na workshop sa lungsod. 5 tao ang nasaktan, kabilang ang isang manggagawa ng nasabing paggawaan at isa sa kanila iniulat na nasa critical na kondisyon. 4 na kalapit na bahay ang nagtamo ng pinsala, kabilang ang pagkabasag ng mga bintana at pagkalat ng debris na nagdulot ng takot sa lokal na komunidad. Ayon sa paunang imbestigasyon, iligal na pasilidad ay isang simpleng tolda o kubo na ginagamit bilang workshop para sa paggawa ng paputok. Walang permit ang operasyon at kulang sa wasong safety equipment. Natukoy din sa lugar ang black powder at iba pang sangka para sa paggawa ng paputok na nagpataas ng panganib sa mga nakapaligid sa residente. Agad na rumisponde ang Dagupan City Police Office at ang Bureau of Fire Protection upang masecure ang lugar, maibigay ang agarang tulong sa mga nasugatan at masimulan ang imbestigasyon. Inihain na ang kaso laban sa operator ng illegal na paggawaan sa ilalim ng Republic Act 7183, batas na nagregula sa paggawa at pagbibenta at paggamit ng paputok. Dalawang kataong nasawi habang maraming iba pa ang nasugatan matapos ang isang napakalakas na pagsabog na sinundan ng sunog na naganap bandang alas 7:49 ng gabi kagabi sa Sitio Bukig, Barangay Bacayo Norte, Dagupan City. Ayon sa mga residente, yumanig ang buong lugar nang mangyari ang pagsabog, dahilan upang agad namang responde ang Bureau of Fire Protection ng Dagupan City. Gayon din ang CDRRMO at ng iba pang mga volunteers. Batay sa inisyal na ulat, 2 kataong direktarang patay habang 2 naman ang medyo seryosong sugatan na agad namang tinakbo sa pagamutan upang mabigyan ng agarang lunas. Habang ang 13 iba pa mga kaaksyon ay mga nagkaroon lang ng minor injuries dahil nga po sa mga nagtilamsik na mga bubog dahil sa lakas ng pagsabog. Patuloy namang iniimbestigahan ng mga otoridad ang pinagmulan at sanhi ng naturang pagsabog. Ngunit hinala ng karamihan ay dahil pa rin sa paputok. Personal naman nagtungo sa lugar si Mayor Belente Fernandez at Vice Mayor Brian Cua upang tutukan ang sitwasyon at pangasiwaan ng agarang aksyon ng mga ahensya at tiyakin ang maayos na koordinasyon habang sinasagawa ang investigasyon. Sa isang pahayag, ipinahayag ni Mayor Fernandez ang kanyang matinding kalungkutan sa insidente. Ipinahayag ng alkalde ang matinding kalungkutan sa insidente, sabay giniit ng 2 buhay naman ang nawala ngayong araw ng Pasko sa isang trahedyang hindi dapat nangyari. Binigyang diin niya na matagal nang malinaw ang paninindigan ng pamahalang lungsod na dapat ingatan ang buhay at iwasan ang paggamit ng paputok dahil walang tunay na kasiyahan kung kapalit nito ay ang buhay ng tao. Dagdag pa niya mga kaaksyon, paigtingin naman ang lokal na pamahalaan ng Dagupan ang pagpapatupad ng batas at giniit na walang magiging kompromiso pagdating sa kaligtasan ng bawat Dagupenyo. Inaasahan naman maglalabas pa ng karagdagang opisyal na pahayag at update sa mga otoridad kaugnay sa insidente habang nagpapatuloy ang masusing investigasyon. Hello everyone! 2025 mag-goodbye na and hello 2026! Maraming salamat po sa nakaraang buong taon. Thank you so much sa inyong support at pagmamahal sa amin dito sa Action Radio. Ito po sa Action Via Olival Descaret, mga isyu ng bayan at Action Radio Balita. Sana po nandyan pa rin kayo sa mga susunod pang mga taon. Thank you so much! Stay safe at sana po'y malusog tayong lahat sa pagtanggap ng 2026. Happy New Year, everyone! Sa kabila ng mataas na antas ng political activity sa lalawigan ngayong taon, nanatiling aktibo ang Commission on Elections o COMELEC Pangasinan upang tiyakin ang patas at maayos na halalan sa barangay at Sangguniang Kabataan Elections 2025. Mula Enero hanggang Mayo, maraming reklamo, aksyon at insidente ang naitala na nagpapakita ng parehong hamon at pagtutok sa integridad ng halalan.
Ayon sa pambansang tala ng COMELEC, umabot sa 806 ang kabuang reklamo para sa eleksyon 2025 sa buong bansa, kung saan 636 ay may kinalaman sa vote buying, 268 sa abuse of state resources sa rehiyon ng Ilocos, kabilang ang lalawigan ng Pangasinan, partikular na naitala ang pagtaas ng reklamo ukol sa vote buying. Bago pa man ang araw ng eleksyon, isang kongresista ng ika-6 na distrito, si Marlene Len Premisia Sagabas, ay nagsumiti ng liham sa COMELEC para imbestigahan ang umano'y malawakang pamimigay ng pera sa mga botante sa Rosales, Balungao at Asingan, kung saan sinasabing nagkakahalaga ng 3,000 pesos kada botante ang ibinibigay. Dagdag pa rito, nagpadala din ng liham ang mga simbahan sa Tayug, Umingan, Santa Maria, Balungao, Rosales at San Manuel na nag-uulat ng massive at rampant vote buying. Isa sa mga kandidatong inakusahan ay si Gilbert Estrella ng 6th District. Tumanggi siya sa aligasyon at nagpahayag ng kahandaang makipagtulungan sa anumang investigasyon. Patuloy na sinuri ng COMELEC ang reklamo sa ilalim ng Committee on Kontrabigay. Bilang bahagi ng pagpapanatili ng seguridad sa halalan, ipanatupad ang gun ban simula January 12 hanggang June 11. Sa Pangasinan, na-arrest ang 20 individual na mula January 12 hanggang February 7 at may ulat na umabot sa 4 na po ang naaresto hanggang April 3 dahil sa paglabag sa gun ban. Kabilang ang hawak na 33 small firearms, isang replika, 2 airguns at 238 rounds ng ammunitions. Bilang tugon sa historical election incidents at intense political rivalry, naglagay ang COMELEC ng yellow category sa 8 lugar sa Pangasinan, lungsod ng Dagupan at Urdaneta at ang mga bayan ng Aguilar, Dinmalay, Malasiki, San Quintin, Mangaldan at Sual. Ang hakbang na ito ay naglalayong masusing i-monitor ang mga aktibidad ng kandidato at maiwasan ang posibleng paglabag sa election rules. Ilan pa sa mga insidente na nangyari na may kaugnayan sa eleksyon. Ang kissing auction sa Urdaneta City. Noong April 24, ginanap ang isang controversial na campaign event sa barangay Nancamaliran West kung saan isang matandang babae ang ginawang bahagi ng auction para sa halik. Ang mga kandidato na sina Julio Paraino III at Jimmy Paraino ay sinomon ng COMELEC para sa show cause order. Si Sual Mayor Leceldo Dong Calugay, walang formal disqualification case laban sa kanya, subalit may 3 buwang suspension at patuloy na investigasyon ng ombudsman kaugnay sa endorment sa fish cage operation at iba pang Pogo-related cases. Kimilis din ang COMELEC at nagpatupad ng mga batas at regulasyon. 205 show cause orders ang naipadala sa mga kandidato sa buong lalawigan kung saan 230 ay para sa premature campaigning at 15 ang vote buying. 22,353 ang non-compliant posters ang tinanggal sa pamamagitan ng Oplan Baklas. Maraming reklamong hindi pa nauuwi sa formal case. Ngunit patuloy na minonitor ng COMELEC ang bawat insidente upang masiguro ang transparency at patas na halalan. Himayin pa natin ang mga naging kaganapan nitong May 2025 midterm elections dito sa Pangasinan. Ang gitgitang labanan ni Ramon Gico III at Amado I. Espino III sa gubernatorial election ng Pangasinan. Ang eleksyon nitong taong 2025 ay nagmarka ng isang pinakamainit at makasaysayang pagharap sa politika ng Pangasinan. Ang muling pagsasagupan ni Governor Ramon Monmon Gico III at dating Governor Amado I. Espino III sa gubernatorial race. Itinuturing itong rematch na lubhang inabangan ng mga Pangasinense, lalit parehong may malawak at matibay na political machinery ang dalawang kampo. Ang karerang ito ay nagmistulang labanan ng 2 panahon, ang kasalukuyang pamuno ni Gico laban sa tinaguriang matagal ng impluwensya ng pamilya Espino. Noong huling bahagi ng 2024, opisyal na inanunsyo ni Espino ang kanyang pagbabalik sa politika sa pagtakbo muli bilang gobernador. Ang deklarasyon niya na ibalik ang serbisyong Espino ay nagpaalab sa interes at inaasahan ng publiko sa isang mahigpit na laban sa pagitan ng 2 personalidad. Sa kabilang panig, nagpamalas naman si Gico ng matatag na plataporma. Ipinagmalaki ang kanyang mga naumpisang programa sa edukasyon, kalusugan, infrastruktura, turismo at inilahad ang kanyang paninindigan para sa pagpapatuloy ng reforma at modernisasyon sa lalawigan. Habang papalapit ang halalan, ramdam sa bawat bayan at distrito ang init ng kampanya. Parehong agresibo ang kampo at sa paggamit ng grassroots networks at modernong political communication.
Naging makulay, malakas at maingay ang mga rally, palatandaang seryoso ang dalawang panig sa pagpapalakas ng suporta. Pagsapit ng May 12, 2025, dumagsa ang mga botante sa mga presinto. Mataas ang voter turnout, patunay na malaki interes ng mamamayan sa magiging direksyon ng pamumuno sa lalawigan. Sa huli, muling nanaig si Ramon Gico III, nakakuha ng 881,307 votes, samantalang nagtala si Espino ng 784,470 votes. Ang mahigit 96,000 na boto na kalamangan ni Gico ay nagbigay sa kanya ng ikalawang termino. Mahigpit ang laban lalo na sa mga lugar na tradisyonal na barwarte ng Espino, subalit lumitaw ang malalaking margin ni Gico sa ilang distrito, partikular na sa una at ikalimang distrito. Ang resulta ay malinaw na pahiwatig na patuloy pang pag-angat ng liderato ni Gico sa buong lalawigan. Ang pagkapanalo ni Gico sa kabila ng muling pagbalik sa karera ng isang kilalang political figure tulad ni Espino ay may tuturing na malaking mandatong ibinigay ng mga Pangasinense. Ipinakita nito na maraming residente ang pumili ng continuity o pagpapatuloy ng kasalukuyang administrasyon kaysa pagbabalik ng nakarang pamumuno. Para kay Espino, ang resulta ng halalan ay nagpapakita na nagbago ang pulso ng mga botante na ngayon ay mas nakatuon sa mga programang modernisasyon, connectivity at social services na binabandilan ng Administrasyong Gico. Ganun pa man, hindi maikakaila na nananatili ring malakas ang kanyang suporta dahil sa mahigit 780,000 na boto na kanyang nakuha. Patunay na hindi pa rin nawawala ang impluwensya ng kanyang pamilya sa ilang bahagi ng Pangasinan. Sa kanyang pagkapanalo, nangako si Gico na itutuloy ang mga nasinmulan niyang proyekto at higit pang palalawakin ng programang pang-edukasyon, pangkalusugan at infrastruktura sa buong probinsya. Sa kabilang banda, nananatiling simbolo ng matagal na political legacy ang pangalan ni Espino na maaring magsilbing oposisyon o alternatibong tinig sa mga susunod na taon. Ang mainit naman na labanan sa pagitan ni Maan Gico at Julio Paraino III sa Urdaneta City, Pangasinan. Naging isa sa pinakamainit na yugto sa politika ng Urdaneta City dahil sa matinding tunggalian para sa pagkaalkalde sa pagitan ni Maan Gico at ang nakaupong mayor na si Julio Ramy Paraino III. Ang laban na hindi lamang simpleng paligsahan sa butuhan, kundi naging entablado ng magkakasunod na kontrobersya, administratibong hamon at alitan sa kampanya na nagpainit sa pulso ng lokal na politika. Noong May 2025, formal na sumabak sa halalan si Maan Gico upang hamunin si Paraino na tumatakbong muli para sa panibagong termino. Sa kabila ng malakas na suporta kay Gico at sa impresyon ng maraming residente na maigpit ang laban, nanaig pa rin ang kampo ni Paraino. Nakakuha siya ng 57,540 na boto, habang si Gico ay nagtala ng 31,697 votes, isang malaking agwat na nagpatibay sa panalo ng incumbent. Maging sa laban para sa vice mayor, ang tiket na Paraino ang muling nagwagi. Ganun pa man, hindi sibling kampanya ang pinagdaanan ng lungsod bago dumating ang araw ng halalan. Noong January 7, 2025, halos 4 na buwan bago ang botohan, naglabas ang Department of Interior and Local Government ng utos na 12 buwang suspensyon laban kay Mayor Julio Paraino III at Vice Mayor Jimmy Paraino. Ang parusa ay bunsod ng kasong grave misconduct at grave abuse of authority na nagugat sa reklamo ng isang barangay official na nagsabing siya ay iligal na tinanggal bilang ex-officio member ng Sangguniang Palunsod noong 2022. Sa kabila ng utos mula sa Office of the President, una munang tinanggihan ng mga Paraino ang suspensyon. Iginit nilang wala silang natanggap na personal na kopya ng kautusan dahil sila umano ay nasa leave. Kaya't nagpatuloy silang pumasok ng City Hall, lumagda ng mga dokumento at nagpatupad ng mga transaksyon na para bang walang suspensyong umiiral. Dulot nito, kinailangan pang magpatupad ng mas maigpit na aksyon ang DILG. Noong March 14, 2025, naglagay ng seguridad ang mga otoridad sa City Hall upang pigilan ang pagpasok nina Mayor at Vice Mayor at tuluyang pinagbawalan silang pumasok at gumanap bilang opisyal. Dahil sa kawalan ng kapangyarihan ng dalawang nakaupong opisyal, 2 konsehal ng lungsod, sina Rio Virgilio Esteves at Blisildo Somera ang tinalaga bilang pansamantalang pinuno. Si Esteves bilang OIC Mayor at si Somera bilang OIC Vice Mayor.
Ang kanilang pamumuno ang nagbigay ng pansamantalang katatagan sa administrasyon ng lungsod sa gitna ng politikal na kaguluhan habang papalapit ang panahon ng halalan. Habang nagpapatuloy ang kampanya, mas lalong uminit ang sitwasyon matapos masangkot ang kampo ni Paraino sa controversial na insidente noong April 24, 2025. Sa isang campaign event, isang matandang babae ang inakyat sa entablado at ginawang bahagi ng isang di umano'y kissing auction kung saan nagkaroon ng bidding para sa halik. Kumalat ang video online at nagdulot ito ng matinding batikos mula sa publiko, lalo na mula sa sektor ng mga kababaihan. At dahil dito, agad na nagpalabas ng show cause order ang Commission on Elections laban kina Julio at Jimmy Paraino na pinagpapaliwanag kung bakit hindi sila dapat kasuhan o ma-disqualify sa karera. Ang insidente ay inireklamo bilang posibleng paglabag sa bagong campaign ethics at gender sensitivity guidelines ng COMELEC. Sa kabila ng sunod-sunod na kontrobersya, suspensyon, pagbabawal pumasok sa City Hall, kampanya kontra kampanya at ang kissing auction, hindi bumitiw ang kampo ni Paraino. Sa mismong araw ng halalan, nanatiling malakas ang kanyang political machinery at matatag ang kanyang suporta mula sa maraming barangay. Dahil dito, muling nakuha ng Paraino ang tiwala ng mayorya ng botante. Pagdating ng Hulyo 1, 2025, formal na isinagawa ang turnover at muling umupo si Julio Paraino III bilang alkalde ng lungsod sa pagsisimula ng panibagong 3 taong termino. Ang halalan ng 2025 ay nag-iwan ng mahalagang marka sa kasaysayan ng Urdaneta City. Ipinakita nito ang matinding pagkakahati ng opinyon ng publiko sa lalim ng political rivalry at ang kakayahan ng mga kandidato na harapin ang personal, legal at politikal na hamon. Para kay Maan Gico, ang laban ay nagpatibay ng kanyang presensya sa lokal na politika. Para kay Julio Paraino, ito ay patunay ng kanyang malakas na political base at kakayahang makabalik sa kapangyarihan sa kabila ng matitinding pagsubok. Sa pagwawakas ng taon ng Urdaneta City muling humarap sa hamon kung paano bubuuin ang tiwala ng mga tao, paano pagtitibayin ang pamamahala matapos ang kaguluhan ng halalan at paano sisiguraduhin na ang politika ay magsisilbi para sa ikabubuti ng komunidad, hindi lamang para sa mga nanalo. Sa lahat po ng mga taga-suporta at sumusubaybay sa Action Radio po, lalong-lalo na po sa inyo pong lingkod. Maraming salamat po sa inyong lahat at binabati ko po kayo ng isang mapagpalang at masayang Christmas po sa inyong lahat at syempre po a blessed New Year po sa inyong lahat. Salamat po at inaanyayahan pa rin namin po kayo na suportahan po ninyo ang Action Radio para sa paghatid ng mga balita para sa inyong lahat. Happy New Year po sa inyong lahat. Mabuhay po tayo. At siyempre po mga kaibigan, ito po inyong lingkod, Action Joel Balolong. Tandaan po ninyo, ang Action Radio, una sa aksyon, una sa balita. Sama-sama po tayo, Pilipino. Sa Dagupan City, nanalo sa mayoral race si Belen Fernandez ng Team Ande Servicio na nakakuha ng 81,977 na boto kumpara sa 42,200 na boto ng kanyang kalaban. Kasabay nito, si Brian Cua, ang vice-alkalde na nagwagi laban kay Brian Lim. Nakamit ng koalisyon ang karamihan sa konseho na magbibigay daan para sa tuloy-tuloy na implementasyon ng kanilang programa sa lungsod. Hindi may kakaila na may ilang isyong bumanot sa halalan. Kahit na walang malawakang karahasan, naaresto ang 7 katao kaugnay sa vote buying sa ilang lugar sa lungsod. May mga ulat din na teknikal na problema gaya ng mahinang signal sa ilang remote precincts at pansamantalang pagkawalan ng kuryente dahil sa thunderstorm. Ang muling pagkapanalo ng ilang politikal na pamilya ay nagbunsod ng talakayan tungkol sa dominance ng ilang partido at political dynasty sa lalawigan, na sinundan ng diskurso sa social media tungkol sa impluwensya ng pera at politikal na agitation sa kampanya.
Naging makabuluhan at puno din ng pagsubok para sa lokal na pamahalaan ng Sual, Pangasinan sa pangunguna ni Mayor Lisel Dudong Kalugay. Sa loob lang ng isang taon, sunod-sunod ang kontrobersyang iniuugnay sa kanyang administrasyon mula sa administratibong kaso, aligasyon ng katiwalian hanggang sa malalaking reklamo na umabot sa ombudsman. Sa kabila nito, muling ipinakita ng botante ng Sual ang kanilang tiwala sa kanya sa pamamagitan ng muling paghalal sa kanya bilang alkalde. Isa sa pinakamalaking issue na humarap kay Mayor Kalugay ang 3 buwang suspensyon na ipinataw sa kanya noong May 2025 matapos ang reklamong nag-ugat sa umano'y maling pag-indorso niya ng aplikasyon para sa operasyon ng fish cage sa municipal waters ng Sual. Habang sinisilbi niya ang suspensyon ng walang sahod, ang Vice Mayor ang pansamantalang tumayong alkalde. Ang insidente ay nagbukas ng malawakang diskusyon sa bayan tungkol sa conflict of interest at tamang proseso sa pag-issue ng mga permit para sa mga proyektong nakaapekto sa likas na yaman ng munisipalidad. Nanatili ring laman ng ulat at investigasyon ng issue ng umano'y hindi pagdeklara sa kanyang State of Assets, Liabilities at Net Worth or SALN ng isang transaksyon sa lupa na nagkakalaga ng humigit kumulang 1.2 million pesos. Bagamat ipinaliwanag niyang isa ito sa kanyang simpleng pagkalimot, nanatili itong pangunahing argumento ng kanyang mga kritiko hinggil sa usapin ng transparency at integridad sa pamumuno. Kasunod nito, lumutang din ang aligasyon ng pagkakaugnay ni Mayor Kalugay sa isang dating alkalde na si Alice Guo na sinisiyasat dahil sa isyu ng kaugnay ng illegal pogo operations. Mariin itong itinanggi ni Kalugay at giniit na walang anumang direktang kaugnayan ng kanyang opisina o siya mismo sa mga negosyo o operasyong iniuugnay sa kontrobersya. Subalit nanatiling sensitibong usapin at patuloy na pinag-uusapan sa lokal na komunidad. Noong October 3, 2024, inihain ni Kalugay ang kanyang Certificate of Candidacy para sa re-election, kasabay ng kanyang mga kapartido. Binigyang diin niya ang pagpapatuloy ng serbisyo para sa bayan sa pamamagitan ng pangakong serbisyong may malasakit at sama-samang pag-abante. Sa kabilang panig, si Arthur Celeste Jr. ay nagdeklara din ng kandidatura sa pagka-mayor na may hangaring hamunin ng kasalukuyang pamumuno at mag-alok ng alternatibong liderato sa Sual. Mula noon, naging matindi ang kampanya. Parehong kampo ay aktibo sa paghawak ng suporta, pag-ayos ng plataporma at pagbibigay diin sa mga advokasya upang makahikayat ng mga botante. Ilang araw bago ang eleksyon noong Mayo, ay magkakasunod na panunutok ng baril ang nireport sa bayan ng Sual. Nangyari insidente sa barangay Kalumbuyan kung saan isang civil personnel at isang tauhan ng Centro Alaminos City ang umano'y tinutukan ng hindi pa natutukoy na long firearms ng 2 hindi pa nakilalang mga lalaki. Ayon sa ulat, isang red and gray pick-up ang huminto sa barangay hall ng nasabing barangay na sakay ang 2 lalaking nakasuot ng bonnet at long sleeves. Agad na bumaba ang lalaking nasa likod ng driver na armado ng long firearms at walang pakundangang itinutok ito sa 2 biktima. Sa sobrang gulat at takot ng mga biktima, kumaripas sila ng takbo. Kaugnay nito, rumusponde din noon ang mga augmented police personnel na sina Police Corporal Aaron James Yap, kubrador ng 105th RFMB 1 na Maneuver Company at si Patrolman Rostum Davidi Guzman Beltran ng 105th RFMB 1 Maneuver Company at doon nasaksihan ang 2 hindi nakikilalang kalalakihan. Samantala, sa kaparehong insidente rin na naganap noong gabi ng April 7 kung saan sa pamamagitan ng isang credible source na pag-alamang pumunta sa police station si Kapitan Bernardo Molina ng Barangay Victoria kasama ang isang Ernesto Soriano upang mag-file ng blotter hinggil sa nangyaring pananambang sa kanila. Lumalabas na habang binabagtas ni Kapitan Molina at kanyang kasamang si Soriano, lulan ng kanilang motorsiklo, ay hinarang sila ng isang gray pickup truck sakay ang 4 na hindi pa nakikilalang mga lalaki na nasa edad 55 to 60 years old. Bumaba ang isang lalaki at sinagawan si Kapitan Molina ng mga katagang huwag kang makikialam sa politika. Saka tinutukan ng caliber 45 na baril ang kapitan at sinampal ang backride nito.
Sa kabila nito, siniguro naman noon ng Sol PNP na ligtas at payapa pa rin ang pangkalahatan sa bayan sa kabila ng magkakasunod na harassment na naitala. Kaugnay nito, tiniyak din noon ng LGU SWAL sa ilalim ng liderato ni Mayor Leseldo Dong Calugay na hindi sila magpapatinag sa pagsisilbi sa Swalinians at sinisigurong maibabalik at mapapanatili ang payapang bayan ng SWAL na kasalukuyang natatamasa ngayon ng bayan matapos magwagi si Calugay sa pagkakaalkalde ng bayan. Ngunit hindi doon natapos ang dagos sa paninilbihan ni Mayor Calugay dahil nasundan pa ito ng mga umano'y panggigipit upang siya ay mapatalsik sa pwesto. Sa halalan, nanalo si Leseldo Dong Calugay bilang mayor laban kay Arthur Celeste Jr. Hindi naging sapat ang hamon ni Celeste upang wakasan ang pamumuno ng administrasyon ni Calugay. Ang boto ng mga Solense ay muling nagpatibay sa panalo ng incumbent sa kabila ng mga issue at suspensyon. Hindi pa man humuhupa ang kontrobersya, isang mas mabigat na reklamo ang isinampa laban sa kanya noong November 2025 nang maghain ang isang grupo ng tricycle drivers at transport operators ng kaso sa ombudsman nang nag-aakusa sa kanya. Ilang opisyal ng DPWH, contractors at dating kongresista na si Christopher De Venecia ng pagkakasangkot sa umano'y ghost flood control projects na nagkakalaga ng tinatayang 286 million pesos. Ayon sa reklamo, ilang flood control at riverbank protection projects ang hindi natapos o sinasabing hindi naman umiiral sa kabila ng nailabas na pondo. Ang reklamo ay may kasamang paratang ng plunder, malversation, falsification of documents at grave misconduct. Habang wala pang pinal na desisyon, malinaw na haharapin ni Mayor Calugay ang mas malalim na imbestigasyon sa mga darating na buwan. Sa kabila ng mga paghamong ito, nanatili siyang aktibo sa kanyang tungkulin matapos ang suspensyon at nagpatuloy ang LGU sa pagpapatupad ng mga regular na programa at serbisyo para sa mamamayan. Mula sa social services hanggang sa pagpapatuloy ng lokal na proyekto, ipinakita ng administrasyon na hindi hihinto ang operasyon ng pamahalaan sa gitna ng mga usapin. Matibay din ang payag ng kampo ni Calugay na handa silang harapin ang mga paratang at patunayan ang kanilang panig sa tamang forum. Ako po si Aksyon Ronnie Santiago, bumabati po ng Merry Christmas and Happy New Year sa inyong lahat, mga ka-aksyon. Hello, I'm Action Dal. Ako po yung bumabati sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon. Hello po, ako po si Action Claire de Guzman. Happy Holidays and Happy New Year po sa ating lahat. Ingat! Ang bagyong Emong ay tumama sa Pangasinan na may landfall sa bayan ng Agno noong huling bahagi ng Hulyo ng taong 2025. Ayon sa ulat, ito ang pinakamalakas na sistema na tumama sa Pangasinan mula pa noong 2009. Noong landfall, ang bagyo ay may maximum sustained wind na umabot po ng 120 km per hour at pagbugso na hanggang 165 km per hour. Dahil sa serye ng weather disturbances kasamang bagyong ito, mahigit 952,767 na individual o 267,980 na pamilya ang naapektuhan sa buong probinsya ng Pangasinan. Sa Dagupan City, idineklara noon ang state of calamity matapos maapektuhan ang lungsod. Higit sa 42,000 na pamilya sa 31 barangays ang apektado. Sa infrastruktura, 35 barangay roads sa 11 munisipalidad at isang lungsod ang hindi madaanan noon ng
anumang sasakyan, habang 11 barangay roads sa 4 na munisipalidad ay hindi naman madaanan ng light vehicles. Umabot ang pinsala sa agrikultura sa halagang 151.6 million pesos at sa livestock naman ay 1.1 million pesos. Mahigit 1,390 na pamilya o 4,636 na individual ang nasa evacuation centers noon at may karagdagang 2,009 na pamilya o 8,014 na individual ang tumuloy noon sa bahay ng kamag-anak o ng mga kapitbahay. Noong July 2025, naapektuhan naman ang Pangasinan ng Tropical Storm Krising kasabay ng Enhanced Southwest Monsoon o ang Habagat. Umabot sa 585,178 individual o 189,711 na pamilya ang naapektuhan sa 27 municipalities at 3 lungsod. Sa bayan ng Umingan, nalubog sa baha ang 40 barangays, kaya dineklara noon ang state of calamity sa naturang bayan. Sa sektor ng agrikultura at irigasyon, higit 50 million pesos ang naitalang pinsala kabilang ang 2,084 hectares ng sakahan at ilang communal irrigation systems sa bayan ng Balungaw, Umingan, Lawak, Bulinaw, Aguilar at ang bayan ng Bugalyon. Sa infrastruktura sa Region 1, iniulat ng Office of the Civil Defense o OCD na ang pinsala sa flood control projects, kalsada at tulay ay umabot po sa humigit 4 billion pesos. Matinding pinsala ang iniwan ng severe tropical storm Krising sa bayan ng Umingan na naging kauna-unahang bayan sa rehiyon na nagdeklara ng state of calamity dahil sa malawakang pagbaha. Apektado ang 40 barangays at tinatayang 6,061 pamilya o humigit kumulang 16,519 na individual ang pansamantalang nawalan ng tirahan. Marami sa kanila ang napilitang lumikas at tumanggap ng pansamantalang tulong mula sa lokal na pamahalaan at mga relief agencies. Malaki rin ang pinsala sa agrikultura, partikular na sa mga palayan, gulayan at iba pang pananim na nagdulot ng pagbaba ng produksyon ng pagkain at kita ng mga magsasaka. Nasira rin ang infrastruktura gaya ng mga kalsada, tulay, paaralan at pampublikong gusali na nagresulta sa paghina ng transportasyon at serbisyo sa komunidad. Apektado rin ang kabuhayan at tahanan kung saan maraming pamilya ang nawalan ng ari-arian, kagamitan at hanap buhay. Dagdag pa rito, nagdulot ang bagyong Krising ng matinding panganib sa kalusugan at seguridad ng mga residente dahil sa baha, pagkahiwa-hiwalay ng komunidad at kakulangan sa malinis na tubig at kuryente. Noong September 2025, tumama naman ang bagyong Nando sa Hilagang Luzon na nagdulot ng malaking epekto sa lalawigan ng Pangasinan. Umabot sa 41,226 na pamilya o 159,579 na individual ang naapektuhan sa 173 barangays sa 21 municipalities at lungsod. Sa Dagupan City, 23 out of 31 barangays ang nabaha. Nasa 93 million pesos naman ang naitalang pinsala sa lalawigan ng Pangasinan, kung saan 23 million pesos ay sa agrikultura, 69.8 million pesos naman sa infrastruktura. May ilang kalsada rin na naisinara dahil sa landslide at mga pagbaha. Ipinakita ng bagyong Nando na hindi laging ang core landfall ang pinakamalaking epekto ng bagyo. Minsan ang hindi direktang pagbaha, runoff at river overflow ang nagdudulot ng mas matinding pinsala. Noong November 8 hanggang November 9, maraming pamilya sa Pangasinan ang inilikas ng maaga dahil sa inaasahang malakas na bagyo. Sa mga coastal barangay ng Dagupan City, naramdaman ang storm surge na umabot hanggang level ng dibdib ng tao sa ilang lugar. Nagdulot ng matinding pinsala sa agrikultura, infrastruktura, kabuhayan at pamumuhay ng mga residente.
Ayon sa Pangasinan Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office o PDRRMO, humigit kumulang 1.17 milyong individual mula po sa 42 bayan at 4 na lungsod ang direktang naapektuhan ng bagyo. Ang insidente ay nagdulot ng malawakang pinsala sa agrikultura na tinatayang aabot sa 1.3 bilyong piso kabilang ang palay, mais, high-value crops at fisheries. Bukod dito, naitala rin ang pinsala sa livestock na aabot sa 224,500 pesos at malawakang pinsala sa infrastruktura na tinatayang nasa 176.5 million pesos. Libo-libong kabahayan ang naapektuhan ng bagyo kung saan 2,980 na bahay ang tuluyang nawasak at 31,638 na bahay naman ang bahagyang nasira. Sa lungsod ng Dagupan, iniulat na humigit kumulang 130 milyong piso ang pinsala sa sektor ng pangingisda na nakaapekto sa kabuhayan ng maraming mangingisda at negosyante ng isda. Maraming pamilya ang pansamantalang nanuluyan sa evacuation centers noon dahil sa pagkawala o pagkasira ng kanilang tirahan. Agarang rumisponde ang lokal at pambansang pamahalaan upang matulungan ang mga apektado. Dineklara naman noon ang state of calamity sa lalawigan ng Pangasinan upang mapabilis ang pagbibigay ng ayuda, rehabilitasyon ng infrastruktura at pagpapanumbalik ng kuryente at iba pang serbisyo. Naglaan naman ang national government ng 50 million pesos para sa post-disaster rehabilitation ng Pangasinan. Ayon kay Gobernador Ramon Gico III, ang pangunahing layunin ay maibalik sa normal ang kabuhayan ng mga residente at matiyak ang proteksyon ng komunidad laban sa mga susunod pang kalamidad. Ang Super Typhoon Uwan ay nagpakita ng kahinaan ng mga pamayanan sa matinding kalamidad at nagpaalala sa kahalagahan ng maagang paghahanda, mabilis na pagtugon at koordinasyon sa pagitan ng gobyerno at ng komunidad. Bagamat walang naitalang malawakang casualty noon sa lalawigan, naging matinding pagsubok ito para sa daang-daang libong pamilya, partikular na sa mga nasa agrikultura at pangingisda. Bukod sa mga epekto ng malalakas na mga bagyong dumaan sa lalawigan, nakaranas din ang Pangasinan at ang lungsod ng Dagupan ng matinding pagbaha at epekto ng habagat o ang southwest monsoon. Ang pag-ulan na dulot ng habagat ay pinalala ng ilang low-pressure areas at mga tropical na bagyo na nagdulot ng malalakas na pagbaha, pagguho ng lupa at iba pang panganib sa lugar. Ayon noon sa Pag-asa, ang ilang bahagi ng Pangasinan ay nakaranas ng rainfall na umabot sa 100 to 200 millimeters dahil sa patuloy na malalakas na pag-ulan. Hi, ako po si Action Ronnie G. Bumabati sa inyo ng maligayang Pasko at manigong bagong taon sa inyong lahat. Merry Christmas! Happy New Year! Hello everyone, I'm Action Kenneth. Bumabati po sa inyo ng maligayang Pasko at manigong bagong taon. Hello po mga ka-aksyon, Action Alex Navarro po. Maraming salamat po sa inyong pagsuporta sa DWCM Aksyon Radio Pangasinan. Thank you po mga ka-aksyon. Sa pagtatapos ng 2025, muling naipakita ng Pangasinan ang pagiging sentro ng ilang malalaking operasyon laban sa ilegal na droga dito sa rehiyon ng Northern Luzon. Mula sa maliliit na buy-bust operations hanggang sa mga mega hauls, ang lalawigan ay naging mahalagang larawan ng pagtuklas at pagsugpo sa illegal drug trade. Pinakamalaki sa accomplishment ng PIDEA at PNP Pangasinan itong floating shabu sa dagat ng lalawigan. Nangyari ito noong June 5 hanggang 6. Ilang sako ng hinihinalang shabu ang natagpuan ng mga mangisda sa karagatan ng Pangasinan, partikular na mga bayan ng Bulinaw, Bani at Agno. Ang inisyal na hula ay tinatayang nasa 180 kilograms
o 183 kilograms at nagkakahalaga ng humigit kumulang 1.17 billion pesos. Sa pagpapatuloy ng operasyon, umabot ang recovery sa humigit kumulang 3 billion pesos na isinagawa sa pamamagitan ng Coordinated Sea Operations kasama ang Philippine Coast Guard at iba pang maritime units. Dahil sa kanilang mabilis na pag-ulat, kinilala at pinarangalan ng Philippine Drug Enforcement Agency o ng PDEA ang mga mangingisda bilang mga bayani ng karagatan noong June 8 at iniutos ito ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang agarang pagsunog ng mga nasabing droga. Ang pangyayaring ito ay malinaw na nagpapakita na hindi lamang sa lupa kundi pati sa dagat ginagamit ang mga ruta ng transshipment para sa illegal na droga. Samantala mga ka-aksyon, noong October 2, isang bypass operation naman ang isinagawa sa Barangay Pulong, Bugalyon, Pangasinan. Naaresto isang Chinese national at isang Filipino driver matapos masamsam ang 125 kilograms ng shabu na nakalagay naman sa mga plastic na tea bags at tinataya nagkakahalaga ng nasa 850 million pesos. Samantala mga ka-aksyon, kasunod nito noong October 3 naman isinagawa ang follow-up raid sa Barangay Lawis, Labrador sa mga warehouse at bahay na sangkot sa nakaraang bypass sa Bugalyon. Naaresto ang mga high-value suspect at nasamsam ang nasa 895 kilograms naman ng shabu na tinataya nagkakalaga naman ng 6.9 billion pesos. Kapag pinagsama ang Bugalyon at Labrador operation, umabot sa humigit kumulang 7.8 billion pesos at 1,020 kilograms ng droga ang nasiza. Isa ito sa pinakamalaking drug holes ng Northern Luzon sa taong ito na nagpapakita ng paggamit ng residential at warehouse storage ng mga sindikato. Ayon sa panayam ng PDEA Director General Yusek Isagani Neres, umabot sa mahigit 1 tonelada o 1 ton ang 30 kilos ng suspected shabu ang kabuuang timbang na nakumpiska sa magkasunod na operasyon sa bayan niya ng Bugalyon noong October 2 at noong gabi ng October 3 sa bayan naman ng Labrador. Kinabukasan mga ka-aksyon, October 4, nagdaos naman ng press conference ang PDEA at PNP kung saan personal na humarap sa mamamahayag ng Pangasinan sina PDEA Director General Major General Isagani Neres at PNP Chief General Joseph E. Nartates Jr. Itinanggi ni Neres ang posibilidad na mayroon ng shabu laboratory dito sa lalawigan. Sa kabila ng pagtatanggi ni Neres ay nagpatuloy naman ang kanilang investigasyon hinggil sa naturang issue gayong nagkaroon na rin ng kaparehong operasyon ng PDEA ngayong taon kung saan sako-sako ring illegal na droga ang na-recover na palutang-lutang sa mga baybayin ng Western Pangasinan. Aniya, bumuo sila ng Joint Investigation Team katuwang ang PNP upang alamin kung bakit nagiging talamak na ngayon dito sa lalawigan ng Pangasinan ng illegal na droga at kung sino ang kinakapitan ng mga naglalabas o naglalakas loob na magbagsak ng kontrabando sa lalawigan. Sa pagpapaliwanag ni Neres, isa kasi ang Pangasinan sa mga pinaka-accessible na ruta upang bagsakan ng illegal na droga. Samantala, mga ka-aksyon, binanggit naman ni PNP Chief General Joseph E. Nartates Jr. na ang naturang operasyon ay bahagi ng supply reduction strategy ng gobyerno sa pagsugpo sa illegal na droga. Kaugnay nito, napagkasundoan noon ng PDEA at PNP na bumuo ng Drug Investigation Team para sa mas mabilis na pagkakahuli at pagresolba sa krimen. Noong November 12 naman, ngayong taon pa rin, isang malakihang bypass operation ang isinagawa sa Purok 4, Barangay Ilog, Malino, Bolinao. Sa operasyon, na-recover ang humigit kumulang 2,000 grams o 2 kilo ng hinihinalang shabu na may tinatayang street value na 13.6 million pesos. Arestado sa operasyon ang 2 high-value suspect, isang 44 anyos na lalaki at isang 24 anyos na babae, parehong residente ng Bolinao.
Sa isang ordinaryong hapon ng Abril, nagkaroon ng hindi inaasahang trahedya sa Barangay Bunuan Geset, Dagupan City. Habang naglalaro ang mga bata sa gilid ng kalsada, isang all-utility vehicle ang biglang bumangga sa kanila na nagdulot ng pagkasawi ng isang 9-year-old na bata at pagkasugat ng iba pang 8. Bandang 6:00 ng gabi, matapos ang masayang laro sa harap ng kanilang mga tahanan, hindi inaasahan ng mga bata ang paparating na sasakyan. Ayon sa investigasyon, sinasabing may iniwasang pedestrian ang driver nang biglang kumabig ang AUV dahilan ng pagbangga sa grupo. Ang nasawing biktima ay kinilalang si Russell Aquino ay agad na dinala sa ospital ngunit hindi na nailigtas. Ang 8 pang bata ay hindi nagtamo ng sugat sa iba't ibang bahagi ng katawan at tumanggap ng agarang medikal na atensyon. Maraming residente at magulang ang labis na nagulat at nabahala. Ang trahedya ay nagpaigting sa panawagan para sa mas mahigpit na regulasyon sa trapiko at dagdag na kaligtasan para sa mga bata. Agad na kinuha ng pulisya ang driver na si Hannibal Mores at isinailalim sa kustudiya habang isinasagawa ang masusing investigasyon. Sinisiyasat din ang kondisyon ng sasakyan upang matukoy kung may mechanical defect na naging sanhi ng aksidente. Noong September 15, 2025, isang pickup truck ang bumagsak mula sa tulay sa Barangay Salaan sa bayan ng Mangaldan. Ang driver ay isang 56 years old na lalaki ay nasawi sa aksidente habang naglalakbay patungo sa sentro ng bayan. Ayon sa investigasyon ng lokal na pulisya, may 2 posibleng dahilan ng aksidente. Technical na problema sa sakyan, inuulat na maaaring magka-failure ang preno o iba pang mechanical na bahagi ng pickup truck. Labis sa bilis, ang driver ay posibleng hindi makontrol ang bilis sa sasakyan habang tumatawid sa tulay na nagresulta sa pagtagilid at pagbagsak. Noong 2025, isang 15 anyos sa Binatilyo ang nalunod sa isang creek sa Barangay Bantayan, Mangaldan habang nakakapit sa bakal na hawakan ng tulay. Ayon sa mga kasamahan ng biktima, naglalaro sila at nag-uusap sa tulay nang isa sa mga kasama ang tumukso o kumiliti sa binata. Sa pagbibiro, nawalan ng kontrol ang biktima sa pagkakahawak kaya nahulog siya sa tubig. Dahil hindi marunong lumangoy ang biktima at malakas ang agos ng creek, agad siyang nalunod. Tumagal lang ilang oras ang search and rescue operations ng lokal na otoridad bago matagpuan at ma-recover ang kanyang bangkay. Isang 18 anyos na kasama ng biktima na umano'y kumiliti sa kanya ay kasalukuyang inihahanda ng kaso at posibleng haharap sa akusasyon ng reckless imprudence resulting to homicide. Samantala, naitala rin ng isang malubhang vehicular accident sa bayan ng Infanta noong August 26, 2025 na ikinasawi ng isang buong mag-anak at nagsilbing isa sa mga pinakamatinding trahedya sa larangan ng road safety sa rehiyon ngayong taon. Batay sa paunang investigasyon, sakay ng isang motorsiklo na may sidecar, ang mga biktima ng ito ay bumangga sa isang van habang sila ay pauwi mula sa kanilang biyahe. Hapon naganap ang aksidente at nagdulot ng matinding pinsala sa mga sangkot na sasakyan. Dineklarang dead on arrival sa ospital ang 4 na miyembro ng pamilya, kabilang ang ama, ina at kanilang 2 minor de edad na anak, bunsod sa grabing pinsalang tinamo sa aksidente. Lumalabas sa investigasyon na nawalan ng kontrol sa manibelang motorsiklo bago ito tumama sa unahan ng van patungo sa kasalungat na direksyon. Isinailalim sa masusing traffic accident investigation ang insidente upang matukoy ang mga salik na naging sanhi ng aksidente, kabilang ang kondisyon ng kalsada, sasakyan na sangkot at iba pang posibleng contributory factors. Ang kaso ay sinama sa opisyal na talaan ng fatal road accident sa lalawigan ng Pangasinan para sa taong 2025. Ang nangyaring trahedya na ito ay nagsisilbing pahigpit na paalala sa kahalagahan ng pinaigting na kampanya ng road safety, traffic discipline at public awareness, lalo na sa mga paunahing lansangan sa rural areas. Kaugnay nito, patuloy ang pinalalakas sa kapulisan ang mga sumusunod na hakbang, ang mas mahigpit na traffic law enforcement, dagdag na police visibility at checkpoints, mas pinalawak na information and education campaigns ukol sa ligtas na pagmamaneho, at mas mahigpit na koordinasyon sa mga LGU at road safety stakeholders.
Hi, ako si Action Angel Peralta ng Love Notes Unlimited. Merry Christmas and Happy New Year mga ka-action. Hi, hello, good afternoon po. Ako nga po si Conrado Alvarez ng Action Radio Pangasinan. Ako po'y bumabati ng maligayang Pasko at manigong bagong taon po sa ating lahat. And sa darating na bagong taon, tayo po'y mag-ingat po and God bless po. Habang inaalaala ng maraming Pangasinense ang epekto ng mga dumaang bagyo nitong mga nakaraang buwan, isa na namang krimen ang nangyari sa bayan ng Bayambang na ikinagimbal doon ng mga residente. July 21, natagpuan ng bangkay ng 24 anyos na babae sa Sitio Pukdol, Barangay Bani. Ang insidente agad naman tinukoy bilang isang murder case na nagbunsod ng malawakang panawagan para sa hustisya at karampatang investigasyon. Ang trahedyang ito ay nagpaalaala sa publiko na kahit ang mga personal na alitan ay maaaring mauwi sa malagim na krimen, lalo na kung sangkot ang mga taong may responsibilidad sa batas. Natukoy ang sospek bilang kasintahan ng biktima, isang 31 anyos na pulis na nakatalaga sa NCRPO, ngunit nakatira sa San Carlos City, Pangasinan. Bago naganap ang krimen, parehong nakita ang dalawa na magkasama sakay ng motorsiklo patungo ng bayan ng Bayambang. Ang insidente agad namang tinuring ng mga otoridad at publiko bilang isang personal crime. Ngunit ang pagiging pulis ng sospek ay nagbigay ng dagdag na tensyon at pangamba sa lokal na komunidad. Umaga niyon, umalis ang biktima sa kanyang boarding house sa Taguig City upang pumasok sa pagamutan. Isa siyang medical personnel at radiologic technician na kilala sa kanyang dedikasyon sa trabaho at malasakit sa kapwa. Sumakay siya sa motorsiklo ng kanyang kasintahan na hindi niya alam ay magdadala sa kanyang trahedya. Bandang alas 9 ng gabi, nakita pa raw silang magkasama sa Barangay Wawa patungo ng Barangay Poblasyon, Bayambang. Sa susunod na pagsusuri ng mga otoridad, lumabas sa CCTV footage na ang pulis na lamang ang sakay ng motorsiklo. Wala na ang biktima. Isang sakyan ng ulat na nakita niyang dalawa na nag-aaway sa isang waiting shed malapit sa pinangyarihan ng krimen at may nakita ring basyo ng bala mula sa isang caliber 9mm na baril. Ang mga detalye ng araw na iyon ay nagbigay ng malinaw na larawan kung paano nagbago ang simpleng lakad patungong pagamutan papunta sa isang trahedya na magpapaalaala sa lahat ng kahinaan at panganib sa personal na relasyon kapag may kasangkot na galit, selos o hindi pagkakaunawaan. Ayon sa paunang investigasyon, ang insidente ay maaaring ituring na crime of passion. Ang ballistic test ay nagpakita na tumutugmang baril ng sospek sa basyong bala na na-recover sa crime scene. Bukod dito, sinasaliksik din ng mga otoridad ang posibleng utang o alitan sa pagitan ng biktima at sospek bilang motibo. Nililitis na ngayon ang kaso. Nitong January 22 at 23, isang insidente ng abduction o pandurukot ang naganap sa Pangasinan na kinasangkutan ng dalawang lalaki, isang 59-year-old na negosyante at ang kanyang caretaker. Nagdulot ng takot sa lokal na komunidad at nagpakita ng kakayahan ng mga sindikato sa pagpapatupad ng kidnapping for ransom na tumatawid sa iba't ibang lalawigan ang naturang nangyari. Ang pangunahing biktima na si William Lee Chua, 59 years old, ay isang negosyante na tubong San Fabian. Kasama niya sa insidente ng pagkakadukot si Arturo Bautista, ang kanyang caretaker na residente naman ng bayan ng Mangaldan. Ang dalawa ay sumang-ayon na makipagkita sa isang lalaki na nagpakilalang bibili umano ng lupa. Ito ang naging umpisa ng kanilang pagkabiktima sa krimen. Makalipas ang 24 oras, nagsagawa ang mga otoridad ng checkpoint operation sa Bukod, Benguet Province. Sa Sitio Gural, Poblasyon ng naturang bayan, hinarang ang sasakyan na naglalaman ng mga sospek at ng mga biktima. Sa operasyong ito ay nailigtas na naisagip sina Chua at Bautista
at agad naman silang dinala sa tanggapan ng PNP Anti-Kidnapping Group para sa karagdagang assistance. 3 pangunahing sospek ang naaresto sa unang operasyon. Ito ay sina Luis Madino Palay at Grego Olsi Mayamis mula Ifugao at Sito Mayaw Loquias na taga Nueva Vizcaya. Kasi nagawa naman ang follow-up operation ng January 24 sa Nueva Vizcaya na humantong sa pagkakahuli ng karagdagan pang mga sospek at kasabuat at ang pagkakarecover pa ng iba-ibang mga armas, kabilang na isang assault rifle, isang 9mm pistol, may mga magazine at mga bala, pati na rin ng mga peking uniforme ng PNP at mga peking identification cards. Ayon sa investigasyon, ang mga sospek ay humiling ng ransom mula sa pamilya ng biktima. Unang itinakdang halagang 50 million pesos na nang maglaon ay binaba sa 30 million pesos at naging 10 million pesos. Ipinapakita ng insidenteng ito na ang mga grupong sangkot ay may network na tumatawid sa iba't ibang mga lalawigan na maaaring konektado sa mas malawak na sindikato na gumagamit ng kidnapping for ransom bilang pangunahing nilang modus operandi. Noong April 30, 2025, nagulat ang mga residente ng Barangay Poblacion 1 Posurubio nang masaksihan nila ang isang matinding panganib na insidente ng armed robbery sa kanilang bayan. Bandang alas 2 ng hapon, 4 na nakamaskarang armadong sospek ang sumalakay sa isang local pawn shop doon. Armado at talagang desididong pasukin ito. Pero hindi agad nakapasok mga sospek sa pawn shop dahil sa nakakandado ang pinto. Sa halip, pinutukan nila at binasag ang salamin upang makapasok. 2 empleyado ang nakatakas, habang ang security guard ay napilitang dumapa sa sahig upang maiwasan ang tama ng bala. Sa kanilang pagtakas ng mga sospek, nakuha nila ang mga alahas na nagkakahalaga ng mahigit 100,000 pesos ang halaga. Habang responde naman ng pulisya, nagkaroon ng sagupaan o putukan sa pagitan ng dalawang partido. Sa kabutiang palad, walang sibilyan ang nasugatan, bagamat tinamaan ng balang isa nakaparadang tricycle sa kalsada. Nagresulta ito sa mabilisang pagtakbo at pagtakas ng mga sospeka, ngunit matinding pagkawasak sa paligid. Agad namang naglunsad ng dragnet operation ng lokal na pulisya at karagdagang investigasyon. Natagpuan na lang ang ilang iniwang mga sasakyan at bakas ng dugo sa isang bakanting lugar na naging mahalagang lead sa investigasyon. Patuloy pa rin ang ginagawang investigasyon ng kapulisan dito, bagamat meron na silang lead sa kung sino ang maaaring gumawa sa likuran nito. Nitong March 29 naman, isang gadget store sa bayan ng Tayug ang pinasok ng mga kawatan. Bandang alas 3 ng madaling araw, 2 sospek ang pumasok sa tindahan gamit ang bolt cutter at sinubukang buksan ng vault kung saan nakatago ang mga gadgets at mga cash. Ang modus operandi ng mga salarin, tahimik at maingat, na katulad ng isang FBI-style operation. Kaya agad nilang nakuha ang target nang hindi gumagamit ng karahasan o ng baril. Kabilang sa mga tinangay ang 68 units ng cellphone at iba pang mga gadgets na tinataya nagkakahalaga ng 2.5 million pesos. Gayon din ang cash na nasa vault na nagkakahalaga ng 200,000 pesos na ang kabuuan ay ninakaw ay 2.7 million pesos. Ang mabilis at planadong paraan na ito ay nag-iwan ng malaking pagkalugi sa may-ari at nagdulot ng alarma sa buong komunidad ng Tayug. Agad naman nagsagawa ng investigasyon ng lokal na pulisya. Pinag-aaralan ng CCTV footage sa paligid ng tindahan upang matukoy ang pagkakakilanlan ng mga sospek. Nag-alok din ang may-ari ng tindahan ng reward sa sino mang makapagbibigay ng impormasyon na magre-resulta naman sa pagkakahuli ng mga salarin. Dito naman sa lungsod ng Dagupan, pinasok din ng mga kawatan ang isang computer store sa A.B. Fernandez East nito lamang December 15. Ayon sa 3 empleyado nito na mula sa Basista, Mangaldan at Bautista, isang hindi kilalang lalaki ang pumasok sa tindahan sa pamamagitan ng galvanized rooftop na pinutol gamit ang metal na gunting. Nakasuot ang suspect ng kulay itim na bonnet, kulay itim na jacket, itim na shorts, gray na gloves, puting medyas at sinelas. Kinulimbat ng suspect ang cash na nagkakahalaga ng mahigit 34,000 pesos at iba't ibang mga gadgets. Kabilang na rito ang 17 cellphone, 2 iPads at 2 laptops na nagkakahalaga ng more or less 842,000 pesos.
Hi! Hello po sa inyong lahat. Action na Pasyon po ng Action Radio Pangasinan. Maraming salamat po sa inyong patuloy na suporta sa ating mga programa sa Action Radio Pangasinan. Dahil sa Action Radio Pangasinan, una sa aksyon, una sa balita, sama-sama tayo, Pilipino. Noong Abril 25, 2025, sa tahimik na kalsada ng Barangay Maningning, Santa Barbara, ay walang mag-aakala na isa sa magigiting na mga pulis ang mapapaslang. Si Police Senior Sergeant Renato Alvarado Jr., isang dedikadong miyembro ng Drug Enforcement Unit, ay pinagbabaril habang ito'y nakasakay ng kanyang motorsiklo. Sa unang saglit, akala ng marami na isa lamang itong ordinaryong aksidente sa kalsada. Pero mabilis na lumutang ang katotohanan. Isa itong planadong pamamaril na magwawakas sa buhay ng isang pulis. Habang siya'y nagbibiyahe pa uwi ng kanilang tahanan, sinalakay sa Alvarado ng isang hindi pa kilalang gunman na sumakay rin ng motorsiklo. 5 empty shell casings mula sa caliber 40 na baril lang natagpuan sa crime scene. Sa kabila ng agarang pagdadala sa pagamutan, hindi na siya nakaligtas at pumanaw 4 na araw matapos ang insidente. Para sa kanyang mga pamilya at kasama sa kapulisan, ang pagkawala ni Alvarado ay isang labis na dagok. Bilang pagkilala sa kanyang dedikasyon at sakripisyo, ipinagkaloob sa kanyang medalya ng kadakilaan ng Police Regional Office 1, isang simbolo ng kanyang katapangan at paglilingkod sa bayan. Sa lamay at sa memorial service, nagtipon ng mga opisyal, kapwa pulis at residente upang magbigay galang sa kanyang buhay at serbisyo. Mayo 1, isang nakagugulat at nakalulungkot na operasyon ang isinagawa ng mga otoridad sa Barangay Bakiwan, Sual. Ilang mga minor de edad, kabilang nito ang 2 buntis, at iba pang mga biktima ang na-rescue mula sa isang compound na ginagamit sa sapilitang trabaho o forced labor at pang-aabuso. Ang mga biktima ay sinasabing ni-recruit mula sa Northern Samar at dinala sa bayan ng Sual para piliting magtrabaho sa mga fish pens. Marami sa kanilang nakaranas ng forced labor, tinatakot gamit ang armas at pinipilit na magbayad ng utang o debt bondage bago makalaya ang mga ito. Ang kanilang kalagayan ay nagpapakita ng sistematikong pang-aabuso at exploitation, isang seryosong halimbawa ng human trafficking sa rehiyon. Ang operasyon ay nagbigay daan upang maaresto ang 5 suspect, 2 Chinese nationals at 3 Pilipino na inakusahan ng paglabag sa batas laban sa human trafficking at child labor. Ang pagkaka-rescue sa mga biktima ay isang hakbang upang matigil ang operasyon at maprotektahan ang mga kabataan mula sa patuloy na pang-aabuso. Isa sa mga pinaka-grabing insidente ng krimen ngayong 2025 sa Pangasinan ay ang pagdakip at ang brutal na pagpatay sa isang 7 taong gulang na batang babae mula sa bayan ng Asinggan. Natagpuan ng kanyang mga labi noong August 15 sa baybayin ng Barangay Bunuan, Quezon, Dagupan City na nagdulot ng malawakang pagkabigla, galit at takot mula sa publiko. Ang batang babae ay iniulat na nawawala noong Agosto 14 matapos siyang sumakay sa isang SUV sa harapan ng kanilang bahay. Kinabukasan ay natagpuan ng kanyang mga labi sa baybayin. Wala lang saplot at nakalagay sa isang garbage bag. Ang paunang investigasyon, lumalabas dito mga kaaksyon na meron itong 3 sugat sa kanyang bandang leeg, indikasyon ng brutal na pagkakapatay sa kanya. Ayon sa pulisya, ang pangunahing mga sospek ay ang sariling ama ng bata at ang kanyang stepmother. Ayon sa investigasyon, ang motibo ng krimen ay nakaugnay sa hindi umano pagkakatugma ng DNA ng ama
at ng bata. Dahil dito, pinaniniwalang ang galit at personal na hidwaan ang naging dahilan ng trahedya. Agad na naaresto ang mag-asawa at iniharap sa korte. Kasunod ang formal na pagsusumite ng kaso ng kidnapping with homicide. Isang pulis din ang pinatay habang ginagampanan ng kanyang tungkulin. Nitong May 12, si Police Senior Sergeant Dennis Halioria, 33 years old at naka-assign sa Tayog Municipal Police Station, ay napatay sa barangay Samon, Santa Maria habang tumutugon sa isang gulo sa pagitan ng dalawang grupo ng sibilyan. Habang rumeresponde sa abisong may nagaganap na alitan, sinalakay si Sergeant Oria sa barilan. Agad siyang dinala sa pagamutan, ngunit direkta ng dead on arrival. Bukod sa kanya, nasawi rin ang dalawa pang lalaki na sangkot sa gulo. Ang insidente ay nagpamalas ng panganib na dala ng serbisyo publiko, lalo na sa mga pulis na handang iaalay ang kanilang buhay para sa linya para protektahan ang komunidad. 3 suspect na may edad 49, 51 at 52 ang naaresto kaugnay ng insidente. Mula sa kanila ay na-recover ang 4 na baril at isang sasakyan na ginamit sa komprontasyon. Ang investigasyon ay nagpapakita na ang alitan ay nag-ugat sa isang personal na away, ngunit ito'y lumala sa paggamit ng armas at nauwi rin sa trahedya. Samantala, isa naman sa mga pinakapambihira at nakakabiglang insidente ngayong 2025 sa Pangasinan ay ang pagkawala ng isang 3 araw na gulang na sanggol mula sa Lingayen District Hospital. Ang pangyayaring ito ay nagdulot ng alarma sa publiko at nagpakita ng pangangailangan para sa magbaigpit na seguridad ng mga pagamutan sa buong lalawigan ng Pangasinan. September 14, inireport na ninakaw umano ang sanggol mula sa maternity ward. Isang babae na nagkunwaring isang nurse na nakasuot ng green scrub, nakamaskara at ito'y kumuha sa bata na sinabing para raw sa blood testing. Nang ibigay ang sanggol sa babae, hindi na ito naibalik sa kanyang pamilya at agad na naging viral ang balita sa social media na nagdulot naman ng takot at pagkabahala sa publiko. Agad naman nagsagawa ng investigasyon ng pulisya at pamahalang panlalawigan ng Pangasinan. Gayon din ang local government unit. Sa loob lamang ng 2 araw, na-recover ang sanggol at naibalik sa kanyang pamilya noong September 16. Ang babae, ang suspect, ay inaresto at kinasuhan ng kidnapping at human trafficking noong September 17. Ang mabilis na aksyon ng otoridad ay nagpapakita ng kahalagahan ng agarang koordinasyon sa ganitong uri ng mga insidente. Bilang tugon, iniutos ni Pangasinan Governor Ramon G. III ang pag-install ng mga CCTV camera sa mga pagamutan na hawak ng lalawigan, mas higpit na pagbabantay sa mga wards, mas malinaw na mga protokol sa pagkuha at paglabas ng mga pasyente, at pakikipagtulungan ng publiko sa pagpapaalala ng security and vigilance. Napanood at napakinggan po ninyo ang DWCM Action Radio Pangasinan Year-End Report 2025. Mula po sa aming lahat dito sa Action Radio, maraming salamat po sa inyong tuloy-tuloy na pagmamahal, pagmamalasakit at pagsuporta. Naway masigla at malusog nating papasukin ang 2026. Happy New Year po sa inyong lahat! Hello everyone! 2025, mag-goodbye na and hello 2026! Maraming salamat po sa nakaraang buong taon. Thank you so much sa inyong support at pagmamahal sa amin dito sa Action Radio. Ito po sa Action Valdez Ferrer, mga isyu ng bayan at Action Radio Balita. Sana po nandyan pa rin kayo
sa mga susunod pang mga taon. Thank you so much. Stay safe at sana po'y malusog tayong lahat sa pagtanggap ng 2026. Happy New Year, everyone! Hello, I'm Action Dav. Ako po'y bumabati sa inyo ng maligayang Pasko at manigong bagong taon. Sa lahat po ng mga taga-suporta at sumusubaybay sa Action Radio po, lalong-lalo na po sa inyo pong lingkod. Maraming salamat po sa inyong lahat at binabati ko po kayo ng isang mapagpalang at masayang Christmas po sa inyong lahat at syempre po a blessed New Year po sa inyong lahat. Salamat po at inaanyayahan pa rin namin po kayo na suportahan po ninyo ang Action Radio para sa paghatid ng mga balita para sa inyong lahat. Happy New Year po sa inyong lahat. Mabuhay po tayo. At syempre po mga kaibigan, ito po inyong lingkod, Action Joel Balolong. Tandaan po ninyo, ang Action Radio, una sa aksyon, una sa balita, sama-sama po tayo, Pilipino. Hello everyone, I'm Action Kenneth. Buwabati po sa inyo ng maligayang Pasko at manigong bagong taon. Hello po, ako po si Action Claire de Guzman. Happy Holidays and Happy New Year po sa ating lahat. Ingat! Hello po mga ka-aksyon, Action Alex Navarro po. Maraming salamat po sa inyong pagsuporta sa DWCM Action Radio Pangasinan. Thank you po mga ka-aksyon. Hi, ako po si Action Ronnie G. Bumabati sa inyo ng maligayang Pasko at manigong bagong taon sa inyong lahat. Merry Christmas, Happy New Year! Ako po si Action Ronnie Santiago, bumabati po ng Merry Christmas and Happy New Year sa inyong lahat, mga ka-aksyon. Hi, ako si Action Angel Peralta ng Love Notes Unlimited. Merry Christmas and Happy New Year, mga ka-aksyon. Hi, hello, good afternoon po. Ako nga po si Conrado Alvarez ng Action Radio Pangasinan. Ako po'y bumabati ng maligayang Pasko at manigong bagong taon po sa ating lahat. And sa darating na bagong taon, tayo po'y mag-ingat po and God bless po. Hi, hello po sa inyong lahat. Action Ahikang Pasyon po ng Action Radio Pangasinan. Maraming salamat po sa inyong patuloy na suporta sa ating mga programa sa Action Radio Pangasinan. Dahil sa Action Radio Pangasinan, una sa aksyon, una sa balita, sama-sama tayo, Pilipino.